kablagadogs! Welcome back to my channel. Sa hindi pa nakapag-subscribe sa aking channel, please don't forget to click the subscribe button and the bell button para lagi kayong updated sa aking mga bagong videos. So for today's vlog ay pupunta tayo at magre-register ng ating sasakyan dahil ito ay mag-e-expire na po February 10. So let's go! Samahan niyo ako and tara! Today, February 9, 6:39 in the morning. So, paalis tayo ngayon. Nandito na tayo ngayon sa Digos Private Emission Testing Center. So, let's go! Samahan niyo ako. Punta tayo doon. Ayun yung Digos. Nandito na nga tayo ngayon sa Digos Emission Testing Center. So, kanina sabi ko, pupunta ako sa Emission Center. Dapat maaga pa kayong pumila. So, time check tayo ngayon. Nung umalis ako sa bahay kanina is 6:39 in the morning. Now, it's 6:48. So, we will wait kung ilang oras matapos to. Ayan, may nakapila na. Ayan. 1, 2, 3, pang-apat po tayo. Pero marami na pong mga tricycle, mga motorcycle. So, nandoon na. So, we will check kung ilang oras po tayo dito mga kablagadags. Let's go! Yung Digos Private Emission Testing Center is located dito sa Jensen Drive, sa harap lang ng Caltex. So ayan, makikita nyo na siya, may malaking pangalan dyan. So tara, pasok tayo dito. Tingnan natin kung marami na ba ang mga taong nagpasa ng kanilang mga papers. Ayan, may mga tricycle nakapila na, mga motorcycle. Ayan yung kanilang office. Ayan, nakahilera na sila dyan. Ready na rin ang machine. And also, si Sir, ayan. So, dito, nilalagay yung mga papers. Ipipila natin. Ayan, ang kapal na. My gosh! Ang aga-aga ko pa. 6:39, umalis na ako ng bahay. So, ayan.
you sa pag-assist sa aking pag-atras dyan dahil limited lang yung space. So, dito talaga ako nagpapa-emission ng aking car sa Digos Private Emission Testing Center dahil organized sila at walang pasingit-singit gaya sa iba. Kapag may dumating na kakilala nila, isisingit lang nila yung paper. So, dito naka-organize talaga. So, ayan, 7:36 na. Ang bilis. So, kanina 6:39 tayo pumunta dito. Yehey!